simplahan, di mo ba yan ang gusto ka? Wala'y nakasara ang pangharap ko at di mo ako. Kayo'y pumangan na imo ako, ipipin kita. Halang disipan,
Hingyan ko ilong ko, mga pagyan ko. Hingyan ko ilong ko, balikan mo ako. Hingyan ko ilong ko, nakuha rin para ko. Alright! So ano, pinagbalasan daw ka mo ano? Nasa pagod ako. So partner, kaya naman naman natin